Kakain tayo ng authentic na pansit batil patong. Hindi ko alam kung tama ba yung pronunciation ko, pero first time kong kakain ng authentic version nito at nandito sila sa Angeles City. This is Enang's Pansit Batil Patong at meron silang branch dito sa Deca. A few times in the past nakatikim na ako ng mga version nito pero hindi ko nagustuhan. Tapos pag i-describe ko sa friends kung taga Norte, sinasabi nila hindi daw kasi authentic yung nakakain ko. Pero dito kasi sa Enang's, yun mismo nagluluto at yung may-ari galing pa talaga sa Norte. Tapos yung ingredients nila ay araw-araw nilang inaangkat mula sa Tuguegarao. Nakakaubos sila ng 20 kilos ng noodles araw-araw at talagang cara beef yung ginagamit nila dito. Located sila dito sa bazaar ng Deca Clark. Tapos eto na nga at tinuruan nila ko kung paano kumain yan. Dito raw sa sibuyas ilalagay yung kalamansi, suka at sili. Tapos palagi raw yung may kasamang sabaw. Merong 4 na klase yung serving nila dito at ang in-order natin syempre yung pinakabongga. Ito yung kanilang overload. Kakain tayo ng authentic na pansit batil patong. At ang ginagawa daw dito ay lalagyan mo siya ng sibuyas na may suka with every bite. So, eto yun. Masarap pala. Malinamnam siya kasi merong atay tapos yung cara beef hindi maanggo. And then merong toge and poached egg on top. Dahil overload yung order natin, meron itong kasamang chicharong bulaklak, litsyong kawale, 2 pieces na Shanghai at longganisa ng Tuguegarao. Longganisa. Garlic egg. Ngayon gets ko na kung bakit ang daming may gusto nito. Tapos traditionally daw dapat mabilis kang kumain nito kasi dapat naubos mo na bago pa lumamig yung pansit. Meron ding authentic na papaitan at nung natikman ko to, na-realize ko na ang laki ng difference nung authentic sa lahat ng papaitan na natikman ko sa buong buhay ko. At eto yung version nila ng dinuguan. Tuyo yung pagkakaluto tapos meron ng crispy na bituka. It's very tasty, walang halong lansa, merong hint ng asim mula sa vinegar, tapos lean meat yung ginagamit nila dito at hindi lamang loob. Sa lahat ng taga-norte na nandito sa Pampanga na naho-homesick at nagka-crave ng legit na pansit batil patong, eto na ang sagot sa mga cravings nyo.